Kung bago ka lang sa channel na ito ay siguraduhin nakapag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell at i-like and share mo na rin at huwag kalimutang mag-leave ng comment sa comment box para updated kayo tuwing mag-a-upload ako ng mga bagong video. Thank you so much. God bless you and your family. Paano mag-ilis o check? Ito yung luma. So, ang kailangan natin tools. Video. Spanner. Kailangan dito. Ito. Pagsukat yan. Pagawa nito. Spanner. Umpisa.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I like you. I don't give a fuck about your boyfriend. Come on, let's link. Can't do what I do. I can beat it up with no hands.